Kung magmamahal man ako, gusto ko yung sana hindi kayang masukat at walang hanggan ang nararamdaman ko na iaalay ko sa taong pinakamamahal ko. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Sa mundong tila ba, mahirap maunawaan ang mga bagay na nangyayari sa paligid mo. Isa lang ang alam ko. Masaya ako at maligaya ang puso ko. Kahit alam kong tila ba magkaiba sa nakagisna ng daang pinipili ko sa oras na to. Handa na akong muling sumugal. Handa na akong muling magmahal. At handa na akong ibigay muli ng buo ang puso ko upang sa muling pagkakataon maranasan ko ng muli ang pakiramdam kung paano bang muli ang magmahal. Tara na, Tito Berto. Baka makalampas tayo. Bukang liwayway na. Sa totoo lang, wala akong nakita masyado sa dinaanan namin. Madilim kasi sa mga dinaanan namin, tapos nahilo pa ako kasi parang paikot-ikot ang daan. Kapag nakatanaw ako sa labas ng bintana, masasabi kong nasa mataas na lugar kami. Makikita mo kasi ang kapatagan mula sa malayo. Tila ba binabaybay namin ang daan sa kabundukan. At sa bukang liwayway sa pagbaba namin, mga palayan ang bumungad sa akin. Malawak na palayan na napapalibutan ng matataas na kabundukan. Nasaan na tayo, Miguel? Malapit na tayo, Tito Berto. Isang sakay na lang. Kaya naman, eto, sumakay na ulit kami. At sa paglipas ng ilang sandali, nakarating na kami sa isang bayan kung saan bumaba kami sa tapat ng isang simbahan. Tito Berto, magsimba muna tayo? Oo ba? Hihiling din ako sa simbahan niyo, Miguel. Hihiling? Bakit, Tito Berto? Miguel, ganun kasi yun. Kapag unang beses mong mapuntahan ng isang simbahan, pwede kang humiling. At sabi nila, matutupad daw ang hinihiling mo. Tito Berto, hindi ko alam yan. Sina mama kasi pagkatapos magsimba, minsan. chismisan agad. Ala, grabe naman yun, Miguel. Pero tara na, magsimba muna tayo. Gusto ko din munang magdasal. Kaya naman, sa sandaling ito, naglakad na kami ni Miguel patungo sa simbahan. At sa pag-akbang ko pa lang sa may pintuan, inumpasahan ko ng manalangin. Nagpasalamat ako sa buhay ko kahit may mga pagsubok na dumaan. At habang nasa upuan, ipinikit ko na mga mata ko at taimtim ako nagsambit ng aking panalangin. Ang tanging gusto ko lang naman ay ang maging masaya. Kaya pakiusap kung ano man po ang nilalaman ng puso ko. Sana maging bahagi na ng mundong unti-unti kong binubuo. Sana puro kaligayahan na lang ang aking maranasan. Sana mula sa oras na to, hiling ng puso ko
ay sana mapakinggan. Matapos ang hiling, binuksan ko na yung mga mata ko. Nakangiti akong humarap sa altar at alam kong mabibigyan ng katuparan ang hiling mula sa pusong nagmamahal ng tapat at lubusan. Tito Berto, tapos ka na? Oo, tapos na. Tara na. Sabik na ako makilala ang mga magulang mo at kapatid mo. Sige, Tito Berto. Pero aalisin ko na muna yung tito sa pagtawag ko sa'yo. Baka kasi magtaka sila. Sige, Baby Miguel. Kung saan ka masaya? Tito Berto, ano ba yan? Bakit Baby Miguel ang tawag mo sa akin? Huwag ganun. Ayaw mo ba ng ganun, Miguel? Tsaka mukha ka pa namang baby ah. Tito Berto naman eh. Huwag ganun, bahala ko. Baka daddy ang itawag ko sa'yo. Okay lang, Miguel. Parang mas magandang pakinggan kung daddy na lang ang itatawag mo sa akin. Tapos, ikaw ang baby ko. Hala naman, Tito Berto. Ayoko pala. Tara na nga. Umuwi na tayo, Berto. Okay, Miguel. Tara na, pare. Hala. Nakakailang, Tito Berto. Di ako sanay na pare ang tawag mo sa akin. Miguel, pare, okay lang yun. Tara na. Pakilala mo na ako sa parents mo. Wait na ako. Kaya naman, pauwi na kami sa kanila. Nagdalakad na nga lang kami ni Miguel. Malapit lang daw kasi yung kanila. At eto, nung makarating kami sa isang bahay na medyo malaki at may mataas na gate, masasabi kong mayaman sila, Miguel. May doorbell sa gate at ang matindi pa, may nagbukas ng gate nila na eto, Sir Miguel ang tawag sa kanya. May kaya nga ata talagang pamilya nila. At pagpasok namin, hala, may tatlong sasakyan sa loob tapos malawak ang bakuran. Miguel, pare, mayaman ka pala. Berto, di naman ako mayaman. Si Papa at Mama ang mayaman. Ganon din yun, Miguel. Siyempre, nasa dugo mo na yung pagiging mayaman. Nahihiya tuloy ako sa'yo. Bakit ka naman nahihiya, Tito Berto? Ah, wala naman, Miguel. Mahirap lang kami. Ang kalat pa ng bahay namin. Tapos dito, may kasambahay pa kayo. Berto, okay lang yun. Ayan na pala si Mama. Wika ni Miguel habang may isang babaeng maganda na papalapit sa amin. Napakaganda ng mama ni Miguel. Di na ako magtataka kung bakit napakagwapo din talaga ni Miguel. At habang papalapit siya sa amin, nakangiti lang talaga ako. Oh, anak. Hindi ka nagsabi na uuwi ka. Sino siya? Ang pogi naman. Anong pangalan mo, iho? Mahal mo ba ang anak ko? Nagulat ako bigla sa mama ni Miguel. Bakit ganun ang tanong? Grabe naman. Mama, kadorm ko yan. Wika naman ni Miguel. Ah, ganun ba, anak? Sorry, akala ko jowa mo. Sayang, gwapo pa naman. Sana maging kayo.
Uwi ka ulit ng mama ni Miguel. Naguguluhan tuloy ako sa mama ni Miguel. May hindi ba ako nalalaman? Bakit parang okay lang sa mama ni Miguel ang ganong bagay? O siya, tara na. Pumasok na kayo sa loob at mag-umagahan na tayo. Mama, si Berto pala. Magandang umaga po, tita. Wika ako naman. Berto, mas maganda pa sa umaga si Miguel at saka virgin pa yan. Wika ng mama ni Miguel. Ay, naku. Di ko alam ang sasagot ko. At si Miguel, parang nahihiya na ata. Naalala siguro yung gabing kumain siya ng pinagbabawal na kabuti.